Hello na yung Minions! Hello! Magmumukbang tayo ngayon at ang imumukbang natin ito, mga tinapay. So, dito meron akong sausage. Then, dito naman is yung Frenchies. Then, dito naman is yung Beignet. Then, lastly, meron tayo ditong Fluffy. So, ito guys, galing itong mga tinapay na to sa Wake and Bake. So, kung mahilig din kayo sa tinapay katulad ko, ayan, check nyo yung Instagram nila, Wake and Bake. Kaya tara na guys, start na tayong kumain. So, bago lahat, uminom muna tayo ng water. Again, coldest water, the tumbler guys. Kung gusto nyo ng ganito rin, nasa description box below yung link. So, tikman muna natin yung beignet. Ayan. Ang lambot. Ang soft ng texture niya, tsaka pillowy. Para siyang donut. Tapos may powdered sugar siya sa taas. Actually, ako lang naglagay niyan. Pero meron silang sinasama kasi na powdered sugar. So, hindi nila nilalagay agad. Ikaw yung maglalagay. Ang sarap nito. Sausage. Ang laki. Ang laki ng sausage. Itong sausage guys, binili ko to sa brother ko. So, kung gusto niyo umorder sa kanya, ayan yung Facebook niya, i-message niyo siya sa Facebook. Actually, madami to. 300 pesos, ilang piraso na. Tapos, ang laki. Masarap to sa sriracha. Try naman natin tong Fluffies. Bread. So, ito guys, yung mini Frenchies nila, hard roll siya. Tapos yung loob, soft din. May parang katulad to na tinapay. Ano bang tinapay yon? Yung mahaba na tinapay. Nilalagay mostly sa pasta. Ayun. So, meron ako ditong dip, olive oil, then balsamic vinegar. Tapos, ilagyan ko rin siya ng honey. Masarap lang ginawa kong dip din. Bagay. Masarap pag hinaluan nyo ng honey. Naalala ko na. Baguette. Yun, parang baguette siya. Itong bread na to, parang siyang baguette.
May cheese din siya sa loob. Sarap. Try naman natin tong fluffy. Malambot siya. Ito, parang yung texture niya katulad ng croissant. Kung ito parang baguette, ito parang siyang croissant. Flaky yung labas niya. Try natin din dito, i-dip. Try naman natin siyang palamanan. So, meron ako ditong peanut butter. Siyempre, peanut butter lilies. Mga nakalakihan na natin na peanut butter, diba? Lilies. So, ito yung gamit namin lagi na peanut butter, Lily's peanut butter. Hi kay Uncle Francis! Yan, lagi kaming may ayuda ng peanut butter galing sa kanya. Thank you! So, after nito, padala ka ulit. Diba dati yung Lily's peanut butter, nakalagay lang siya sa baso? Sino dito yung hanggang ngayon meron pa rin ng baso ng Lily's peanut butter? Kasi 'di ba after maubos ng peanut butter doon, ginagawa natin siyang baso. Ang sarap ng Lily's peanut butter. Ako, pinapapak-papak ko lang to eh. Ang sarap. Alam ko na kung bakit nila hinihiwalay yung powdered sugar. Hindi nila nilalagay agad kasi sinisip-sip ng dough yung powdered sugar. Para siyang nagbabasa-basa. Kasi alam ko itong beignet, ano siya, deep fried. So parang donut style talaga siya. Sarap. Sarap ng sausage. Promise. Tsaka ito, ang sarap ng beignet. Alam ko ata gawa to sa sourdough. Sausage. Gusto ko yung cheese niya. Pag niluto, hindi lumalabas. Yung ibang sausage kasi with cheese, pag niluto tapos hiniwa mo ng ganyan, lumalabas agad yung cheese, diba? Tapos pupunta lang doon sa pan. So, sayang. Ito, hindi. And dun pa rin siya sa loob.
So guys, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa second channel natin, ayan, subscribe na kayo dahil sa August, doon na kami magsa-start mag-upload doon sa second channel. Kayo, anong gusto nyo pinapartner sa tinapay? Gusto nyo lang ba yung may spread? O ng peanut butter, jam? O mahilig kayo na maglagay rin ng sausage or egg? Ako gusto ko meron pa akong kinakain. Halimbawa, sausage, bacon, longganisa, yun. Gusto kong i-partner din sa tinapay. Okay guys, shout out na tayo. Shout out kay Janelle Veras, Adeline sa Vlog, Ashley Sapatua, Chris Nom, Maria Yvette Baradas, Isabel Julia Sacluti, Kalad Mark TV, Reynaldo Balagtas, John Royce Obenya, Eliza Kate Vlogs, and kay Narisa Lastimoso. Ayan. So there you go guys. Thanks again for watching. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel at para updated kayo sa mga videos na i-upload ko, tap the bell icon, okay? So I'll see you guys again. Bye!